Welcome back to my channel, mga katoto. Magandang araw sa inyo. Nagkape na ba kayo? Sino yung mga nagkape dyan? Taas ang kamay. Okay. Napakasarap magkape. Napakaganda ng pag-uusapan natin ngayon, mga katoto. Pagkatapos ng intro. Pag-uusapan natin ngayon, napakasarap pag-usapan, yung mga figura ng mga kalapate. Unahin na natin dun sa figura na ang kalapate na parang puso ng tao, maiksi. Sa pagkakaalam ko ha, dun sa experience ko, nagkaroon kasi ako ng mga ibon ganyan eh. Yung mga ibon na yan, mabibilis yan sa mga fair weather. Para kasi mga bangka yan eh. Pag ang bangka, kagaya ko, mga isda ako. Lahat ng mga isda dyan, shout out sa inyo. Ibat alam mo naman, pag ang bangka na ginagamit natin, eh masyadong malaki. Yung pagkakatulis, umahakab po yan sa dagat. Kung malakas ang hangin, sumasampa po yan ng gano'n, no? Sa alon. So mabagal, yung bangka. Pag ganyan ang ibon ninyo, pag masama panahon, huwag na kayong umasa na maaga uuwi yung ibon natin. Malamang yan, makaka-cut off. Pero kung matibay yung ibon, uuwi ang kanyan, panigurado. Ngayon, kung may ibon ka naman na mahaba o tinatawag nating highways na parang puso ng saging. Yan yung mga ibon na mabibilis kahit may kasamang hangin ng panahon. Punta tayo uli sa dagat. Shoutout uli sa mga mangingisda. Kung ang bangka na pagkakayari ay matulis hanggang puwet, konti lang ang bukas sa gitna, kahit maliit po ang makina niyan, talaga naman pag umandar po yan kahit malakas ang hangin o malakas ang alon, para pong gunting yan, nananahi din po ako. Sa mga garment dyan, shoutout din po. Kasi kung ang gunting, matalas po yan, lahat po ng hangin, lahat po ng tela na dadaanan yan, mabibiyak kung matalas. Ang ibig sabihin, kung ang ibon ninyo, highways, tapos hindi naman matalas, o hindi nyo naayos yung preparasyon o kondisyon ng ibon, so mapurol. Pag mapurol ang gunting ninyo, i-stop yan, kakagat-kagat. So mababagal din. Kaya nasa inyo pa rin, nasa kamay nyo pa rin, kung paano nyo mapapatulin yung ibon natin. Okay? Ang sumunod, yung mga maliliit na figura ng ibon. Yan mga ibon na yan, yung madalas nagkakampyon. What? Bakit ka mo? Kahit malakas ang hangin o umuulan, bumubulusok yan sa kapal ng ulap. Depende na rin sa linyadang hawak ninyo. Kaya mas maganda na ilaro ninyo ay medyo maliliit. Hindi mas naman sobrang liit na parang amil. Yung sakto lang siya, kasi yung maliliit na yan, napakadali niyang pabalikin pag nakainom na ng tubig. Lumalaki agad yung katawan. Yan yung mga bagay na gustong gusto ko sa kanya. Yan yung mga ibon na madalas manalo, kahit itanong nyo pa sa mga nag-champion, mga katoto. At panghuli, ang ibon na sobrang laki. Yung sobrang laki kasi na yan, pag hinalo mo yan doon sa ibon mong maliliit, kasi malakas kumonsume mo yan, malakas kumain kasi malaki yan eh. So dapat special yan. Mahirap yan i-monetize kapag ka sobrang laki niya. So hindi aangkop yung kondisyon na ginagawa ninyo doon sa ibang ibon ninyo na maliliit ang sukat kesa sa kanya dahil sobrang laki niya. Pangit din siyang ilaro. Hindi ko naman sinabi na huwag niyong ilaro. Kasi meron na rin akong ganyan mga ibon. Mas malakas siya humakab sa hangin. Pag sobrang sama ng panahon, tandaan nyo, hindi rin magkaklak yan. Ngayon yung tip na to, ibinahagi ko lang
para maintindihan ninyo kung bakit yung ibang ibon ninyo maagang na-cut off, maagang nawawala gawa kasi ng ganong itsura o figura ng kalapating inaalagaan nyo. Okay?